to our channel! Ayan guys. So ito, ang tagal na namin nagkikrave sa pancake. Kaya ito, umorder na kami from Crepe and Waffle. Ito guys, papakit namin. Crepe and Waffle. Tada! Ito. Yan. So, meron kami dito. Saan natin? Ito muna. Meron kami dito. Tada! Small pancake. Oh my God! Ooh! Wow! Sarap guys. Papa lang, masarap na. Mainit-init pa. Yup. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Dito natin nilalagay yan. Tapos, meron dito Belgian waffle. Yung may pistachio. Belgian waffles. Ayan. Ano to? Matcha or Pistachio. pistachio? Ayan. So, ayan guys. Ito, ano to? Ooh. Kinder, Nutella, at saka ano pa yun? Belgian chocolate. Belgian chocolate. And then the last one. Tada! Ginagawa mo! Belgian waffle with strawberry. Nutella. Yeah. Ooh, once more. And meron kami ditong homemade hot chocolate and coffee. Yup. So, let's start! Start guys. Habang mainit. So, ano guys, samahan nyo kami kumain nito and then may mga pag-uusapan tayo guys. Na i-share namin sa inyo ngayong araw. Kaya I am the one, the way your son don't need. Stay tuned lang guys. So ayan guys, ito na. Ano yung lasa, Mrs.? Sarap pa. Ginagawa mo! Sarap pa. Masarap kasi mainit pa. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Lalo pag mahilig kayo sa chocolate. So ayun guys, may share kami sa inyo, syempre. Good news, ayan. So, ayan, sasabihin ni Mrs. Monetize na yung channel namin ni Mr. So ayun guys, finally, na-monetize na kami. And then, hindi namin ma-explain yung ano ba, yung pakiramdam. Ayan. Sobrang happy kaming dalawa ni Mrs. Ayan. And hindi ito mangyayari kung hindi dahil sa inyo na mga sumuporta sa amin, sa family namin, friends. Siyempre, mamamonetize ba yung channel namin kung walang nanonood, kung walang nagsusubscribe? Yun guys, thank you for supporting us. At sana ituloy nyo pa din na suportahan kami kahit na may ads na tayo. Wrap up. Alam nyo ba guys, nung araw na na-monetize tayo, actually, in-expect namin talaga na natatagalan pa. Lalo, may ganito nga nangyayari sa mundo natin. Siyempre, automatic na may delay, di ba? Eh, sa mga napapanood nga namin, ilang araw pa bago sila ma-approve ng YouTube eh. 3 days na. 2 days, 3 days. 4 days. Yeah. Tapos, edi hindi na namin talaga ina-expect. So, nagulat na lang ako na nasa work ako. Tapos yun, may message ako ni Mr. na, Ma, approve na tayo, congrats.
Tapos sabi ko... Yun sa ano, di ba? YouTube partner, ano, program. Tapos, sabi ko sa kanya, hindi pa yan. Kasi, mali ako nang intindi dun sa email. Kasi, akala ko, dun pa lang yun sa YouTube partner program. Nung pagka-apply namin, dire-diretsong approve na yun eh. So, naisip ko na, hindi, approve na pala kami sa YouTube partner program. Paano kung na-delay lang yung email? Tapos, chinek ko ngayon. Chinek ko ngayon sa mismong YouTube studio. Pagtingin ko, may monetization on na nga. Tapos, edi inon ko yung sa mga videos. Tapos, pinanood ko. Grabe yung nervyos ko talaga. Tapos, nung pinanood ko yung videos, hala, may ads na nga. May ads na, finally. So ako nun guys, nasa bahay na ako nun. Tapos, ayun, pinanood ko din. And then, sobrang, yung, ano ko ba, yung pakiramdam, sobrang saya. Tapos nagulat ako, na-shock ako. Wala, totoo na ba to? Ganun, drama yan. Kasi parang namin hindi ina-expect na... na agad-agad magkakaroon ng ads, gano'n. Unexpect pa nga namin sa... Yun nga, yung pagka-apply namin, hanggang 4 weeks pa, gano'n. Yung pag-achieve nga natin sa 4K watch hours, ina-expect ko. Abot pa next month eh. No? Next month or hanggang katapusan ng taon kasi may work nga kami. Siyempre, hati yung oras namin. Hindi naman kami lagi nakakapag-upload at nakakapag-film. Ayun. Medyo pareho kami busy ni Mrs. sa work. At alam niyo ba? Sarap ng kape. Kinagabihan. Hala, play kami ng play. Alam nyo guys, si Mrs. Play siya ng play tapos as in talaga, no, inaabangan niya yung mga ads. Nakakatawa siya. Pag andyan na, bigla siya, papalakpak, parang ano. Narinig mo ba yun? Narinig mo ba yun? Ang sarap sa tenga, no? Yung videos mo, yung mga videos nyo. Ano daw? May ads na. Ayun. So, hindi ka na talaga, pangkaraniwang YouTuber lang eh. So, tapos parang tawag doon. Parang... Kasi sa email, talagang tinawag ka na nila na creator. Yun, creator, yan. YouTube creator ka na. Ano ka na? Certified YouTuber, yan. So, yan, alam mo na. Araw-araw ka na yan mag-film. Kahit na matutulog ka na, yan guys, matutulog na kami. Pero alam mo, malaki rin talaga yung magandang benefit ng pagkakaroon namin ng ads kasi mas naging ganado kami. At saka biruin nyo yung hirap, puyat, yung ni Mr. sa pag-edit. Yun. Nagbunga din. Hindi naman talaga ganun kadali mag-edit, di ba guys? Alam nyo yan guys. Isipin nyo kung ano yung mga dapat na ilagay sa videos nyo, yung mga effects, di ba? May ano ba to? May copyright ba to? Wala, syempre. Tapos pag na-upload mo, tapos makikita mo may copyright pala. Parang di ba? Nag-ano ka? Sayang. Sayang, ganun. Tsaka lalo sa amin ni Mr. kasi ang dami kong tulala moments, antok moments, na kailangan niya pang tanggalin, kailangan niya talagang panoorin yung buong video kasi yun na, may mga ganun akong moment na. Ewan ko ba? Sarap no? Sarap. Yan guys, try nyo guys sa umaga, napakasarap. With coffee and hot chocolate yan, napakasarap. Try natin to. Palit mo na. Sa'yo na yan. Kasi alam ko gustong-gusto mo yan. Sayang ko lang yung strawberry. So ayan, kailangan na natin magpaalam kasi naalis pa kami ni Mrs. Hindi, gusto ko 1 hour dito para mas marami yung ads.
Kasi dyan ka na, iwan muna kita ha. Hindi. So ayun guys, hindi namin ito naubos kasi medyo naubos namin to. Sobra. Ilang pieces to? 55 pieces? 50. 50 pieces. Yeah. So ayan, ito siguro later na lang mamayang hapon na Pag ito ang dami po. Konti yung nabawas. Nauna yung ang tawag dito? Mini pancake. Ayan. So Ito yung breakfast namin, pancake. Ito yung breakfast namin guys. So kakainin pa namin to later. After ng lunch namin. Ayan. May natira pa naman so Anong makomment mo dyan sa pistachio? dito wala favorite ko talaga chocolate lang. Kaya ito yung tinira ko napakasarap Pero ito chocolate din na may strawberry. Pero mas nagustuhan ko tong ito Nutella, 'di ba? Tatlo Nutella, Kinder, tsaka Belgian chocolate. Yun, kaya pala masarap guys. Pinaghalo. So yun. Next time ganito na lang order natin yung malaki. So yun. So ayan guys, dito na magtatapos ang ating video for today. Ayan. So please like this video, share this with your friends, and comment down below kung mga suggestions kayo na gawin namin ni Mister. At subscribe to our channel kung hindi ka pa nakasubscribe, and click the notification bell para notified ka sa mga uploads namin. First time ko sabihin yung bell. So, thank you guys. Thank you ulit so much. See you on our next vlog. Bye!